ano abi nyo? Makauna naman kita. No. For today, we will be having a reaction video in one of our latest projects. For now, it's quarter to 6. It's quarter to 6. Natataranta ako kasi it will be the screening of our episode 5 of Batchmates. You can follow us on our Facebook page that is Ilonggo Online Stories. Please do like our page, Ilonggo Online Stories, and support us. We are now on our episode 5. Kag maenda kami next week for our episode 6. So that's why I'm making this video. Kay actually, nagkaka-separation anxiety na ako. I will gonna miss the workada. I'm gonna miss my batchmates. And natataranta ako kasi this is the hardest episode that I've done. Why? Ginpakanta ako ni Dere. Di ko alam kung natatakot ako, nahihiya. It's been around 8 years since nag-last ako nag-sing sa presentation, and I don't really sing. I don't even go on karaoke because my high school classmates know that. Hindi mo ko mapakanta unless nadakpan mo lang ko. Nagkanta ako well, my office. Please do follow our page natin, Ilonggo Online Stories. And for this COVID season, meron kami nga online story entitled Batchmates on our episode 5 this day. So there you go. Let's go home, take a bath, and watch our episode number 5. Bye! Yes, hello everyone. Ari nagibang kita, tapos na kita fresh from the CR. Before anything else, basta tingala ko mga movie ako rin mag-react. Well, to be honest, ever since, halin sa una, yeah, ever since. Okay. Daw feeling ko nga daan, I was born to be a perfectionist. But since I started YouTube, hambal ko, if I'll keep it that way, wala gid ako sang product nga mahimo sa aton nga channel. YouTube, my channel, ginhimo ko rin siya nga portal to face my fear in facing the camera. And galing, hindi lang siya pagtubang sa harap ng camera ang akon nga isa ka fear. Isa ko yung fear mo ang magkanta. Hindi ako kumakanta. Please, dami possible. Hindi ko mapakanta. Pero sumula taon ta how I sang in this episode. Hindi ko siya makita. Batchmates by Kenneth De La Cruz. During the shoot namon, wala ko na nagalantaw sa ila. Sa camera. So, ining mga sa screen, subong ko lang gini siya makita ilang mga reactions and all. Kung gusto nyo makarelate, kadto ka mo sa amon nga page. Ay, wait lang guys. Medyo okay man siya no. Makaginhawan ako. Hindi, tani pagkukuha ng plano, ha? Dugay, tani ba? Second emotion! Second your fucking emotion.
Oh my gosh. Feeling ko kung gatulog ko sa Zoom. Feeling ko init-init yung ulo ko sa imo, Sheila, man. How dare you? Exactly. Kilinit yun dyan, no? Kilinit yun kay Jessaya. Kinit ulo ko. Kinit ulo ko. Kinit ulo ko. Kinit ulo ko. Bala na Jessa, ginit ang ulo ko siya. Wait lang. To Jessa, kung gusto niyo sang clear version, kadto ka mo sa mo niya page. That's Ilonggo Online Stories. Nga, kay isa-isahan nyo lang bala. Ang bot May ka-chatman ko last time to. Ga problema kay duwagid din iya. Ay, nako. Pag baka may amigo na bala. Amigo na, behave. Nako na lang. Hindi ko ya pro kabit. Yeah, like seriously. I've been very vocal sa mo niya. Easy. Damugi ko makakontra. Pero ako bala kasi may mga subscribers ko din I don't know sa inyo. Paano ka po nagkilala? Walang budlay ko makasalakas ang isa. Nagasangana. So as much as possible, never ever commit a mistake. Everything is happening behind my back. So once again, visit ka mo sa amon nga Facebook page. That's Ilonggo Online Stories. Yan, imot na. Naging tawag ang gabang. Tanan nga mga ginapaubra nyo. Ang gabalik gina. Diba? Break na yan. Sa mga nag-participate sa amon nga votings, thank you so much sa inyo pag-participate. Subong, last na lang ini nga pag-vote ninyo. So, please do support us and share our video. Kaya next week, last episode na. There you go. Arin na siya. Alright. Stress? Ara ko ni isang pag-shoot nila. Grabe, in fairness. Ay, babe. Date na yun. 1 week pa lang ta. Wala lang problema. Wala subong ang mga kabataan, no? 1 week pa lang, pero Forever na. no. Hindi forever. Kundi 1 week pa lang, tapos feeling mo, like, kilala mo ng isa katao, tapos intended off, nga break makamuda yun. Seriously? Ano to? Ang kantab lang isang linggong pag-ibig. What? Get to know the person first before you say yes. Get to know the person first before you say yes. Pero, kailangan mo magyapon maging friend before ka mag-tanda sa serious relationship. Di ba la? Ako kapati ko din. Friendship namin ang foundation. Pero may iba na tayo gusto nila, wala na sang foundation your friendship. Anyway, depende na yun sa tao. Kilala niya. Pero may tsura, no? Bayaan man. Uy, last time pala, gulpi ka lang yan nadula, gulpi ka lang yan nag-out. Wait lang. Wait lang. Dali lang, gid. Hindi. Amo niyo. When we were shooting that one, I'm not looking at him. So, wala gid ko idea sang iya nga mga reaction except lang sang during the script reading. So, script reading, nag-throw lang kami lines, pero hindi siya amo ni gid ang iya nga mga expressions and all. So, this would be my first time nga makita ang iya nga reaction sa amo niya conversation. So, please bear with my reaction. Awa! Okay, anyway. Hindi ako ready! Sabi ko, hindi ko ready. Mapatay na ako niya voice nga nagasing. Daw mas hindi ako ready nga makita siya ni. Anyway. This is my passion work. That's why, syempre, dapat kariron manaton. If we have to be in love, then we should be in love. Of course, work mode. Work mode. Alright. Ako ready. Wait lang. There you go. Let's do it again. I understand. Hindi yan. Hindi mo ka-friend. Siya. Hindi ka na mag-intra sa drama, ha? Drama? Dali lang ang drama. Wala. Malauwi ka istorya. Magtan pakita di karon sa buwas. So, ano ginagawa ko tatapos? Biska next week pa, biska next month, or next day. Tama na. Hipos. Hindi na. Grabe, anong hindi na? Gano ko ha? Balaan ko na lang dalagan sa utok. Wala. Ano ba? Bakit pa, Mar? Bakit pa?
Jose, ha? Kapit na lang. Daw lain smile mo, ha? Op, si Jose ang nagasmile o kung ikaw ang gasmile da subong. Dahil. Agay, agay, agay. Aw, aw. Agay, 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 please. Ouch, ouch, ouch. Jose? Agay. Jose! Uy, nano ka? Sabta ko, be! Jose! Ah, Uy! wala. Listingan ko lang may Mr. Krabs. Sabi mo wala. Bibili lang yan. Bibili yan. Style mo bulok. Style mo bulok. Ay, nako! Direk! Bakit ganyan ka, Direk? Si Grace. Si Andre. Gakairita ako sa tingog ni Jessa. I really feel sad for those people nga muna bala. Sugay-sugay, tita. Yun. Please do give us your heart. Sa tanan nga wala pa naka-like sa amon nga page, please do like. Once again, online, Ilo online stories. That's on Facebook. And kung gusto nyo makita ang bilogin nga story namon, sini sa batchmates from episodes 1 to episode 5, please do visit our page. Once again, that's Ilonggo Online Stories. For all of us, I hope nag-enjoy ka mo despite the COVID season nga ini. Nakabulig man kami, entertain sa inyo sa inyong mga panimalay kag may napulot man kita nga mga kag matun-an sa amon nga istorya nga ini. Kag kung may gusto ka mo ipaabot sa aton nga mga co-actors and actresses, please do comment down below. I-type nyo kay screenshot ko kag i-send sa amon nga GC para makita manila kung anong inyong nga mga reactions kag inyong admirations man sa aton nga mga co-actors and actresses. And of course, kay Direk, saludo gidaya kay Direk. Ya, damo kita nga mga Ilonggo filmmakers nga mga maayog gid diri, no? So, let us support our Ilonggo filmmakers, our Western Visayan community. We are rising na. Ayun. Of course, isa naman ako diba? So, narin mo na-support sa atong mga pelikula last year. Rock and roll. Masulat-sulat naman siguro para may ma-produce naman tanga. You know, ang mga gusto ko na ganyan monetize ang ako nga YouTube channel para at least may budget kita para sa ating next ng mga pelikula. So please do support my YouTube channel. Please click the subscribe button and ring that bell so you get notified on our next videos. So there you go. Kaya dito ni kag i-upload kag syempre pagkita tayo sa atong reaction. Like seriously. Subong. This is purely professional work. Professional kilig. Oh my gosh, laglagan! Professional kilig. Pero depende na sa imo, Jose. Professional kilig. Oh, galing by the way, i-plug ko nila. Please do subscribe to Jose's channel, Baby Boy Adventures. Professional kilig. No, joke lang. Bad Boy Adventures. Ariya nga. YouTube channel. And of course, I am Mark Dizon. Kay Aldrin na siya nga. YouTube channel, please do subscribe sa ilang duwa nga channels kasi syempre sa akon man, of course. And don't forget to like our Facebook page. Please do like Ilonggo Online Stories. So thank you very much once again, and this is Miss B. Always remember, be inspired. Goodbye, bye everyone.
kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!